May kanin po ko. Meron. With kanin na yun, 25. Kanin ka. Sarang daw, Frank? Ayan, tapos na kami dinagsa guys, kaya nakapag-live kami. Kanina dapat, kaya rin nakalimutan ko, busy kasi. Ayan. Stop. Naubos yung bawa ng kaste? Oo. Bea, mati kayo sa kapal. Thank you po. You're welcome. Thank you, ate. Kulay. Yan, hello po sa ating 10 viewers. Hello mga adings, vacation. Yeah, vacation is over, mana. Back to work na yun. Back to reality. Badiday. Kasi gaplano na naman kami guys. Palawan! dahil summer na daw. Gusto namin makarating ng Palawan. Kaya magpasik. Kasi sobrang init na ngayon guys. Pag talagang nararamdaman mo na yung summer. Kailangan namin muna kailangan ulit natin mag-ipon. Oo, ganun naman. Alam naman po. Disconnect. Natsanan na kami, kaya mag-ipon ulit. Hindi ko makapag. Yan. Thank you nga pala sa Galvez family, kay Tita Benito at Tito Ben. Yan, thank you po. Libreng vacation namin sa Riga. And shout out din pala kay Ate Che from Canada. At kay Sir, yung nagpa-picture po sa amin from Las Vegas. Anong pangalan? Gusto namin natanong yung pangalan nyo. Ano? Gandang hapon from Ma'am Shirley Dukuti. Kay Sir Ryan Marbaldos yan. Hello po. Ay, ginigay. Anong specialty ni Miss Joanne today? As usual, chicken pastil, sisig, meron din siyang giniling, adobong baboy, saka pansit, chapsoy. Ay, DF, pauwi na pala. Ay, pala, tayo pa dito para nung Friday po kami umuwi. Friday. Alagan mo na Friday ng alas 9 ng gabi po na nakarating. 104, uwi ka na naman. Tawagan mo ako sa 104. Sa inyo? Tuwang-tuwa ang mga bata. Nakauwi na kami. Kung saan-saan nga daw sila nagkakain. Wala kayo, ma-consent. Tagar-gar ako. Hindi mo pala dinalaan yung mga maanghang yan. Ay, hindi ko na pala. Sige. Sila lang, sige. Pakuha.
Pula siya. Sino? No. Pinili kong napaka-brasser. Si Ina, oh. So, Si Ina. kami ka sa ilang luya. Yan, hello po sa ating 39 viewers. Yan, nakatulong kami kayo man. Pakibati po ang aking mga kaibigan sa Hulo-Sulo na sina Jam at Jong. Yan, hello, Jam at Jong. Yan sa Hulo-Sulo. Layo na yun. Palawan. Palawan? So next Palawan. month po kayong punta ng Palawan. Ano daw yun? Ano yung Palawan na gabing Grabing Palawan. yung puti. Palawan. Pang sinigang. Bili ka rin. Di ba may buto-buto ka dyan? Bili ka rin. Dalawa siguro. Hindi, per kilo yan siya eh. Pero isang kilo na. Kahit dalawang piraso pwede. Yung kulay ko. Isang kilo na lang daw yun. Ay, yan ba yan? Sige, kilo mo na. Magkano isang kilo? 30 daw isang kilo lang. Sige. Pero wala tayong timbangan. Yung pula. Nandiyan pa? Ayaw ko. Thank you. But blurred. Si Gigi ang blurred kasi hindi siya naka-wifi. Antay, kumusta daw yung bakasyon mo? Ba't magaganda yung mga elementary ngayon? May Victoria sila. Tayo pa lang. Ulam nila ano pansit. Kain. Ayun guys. Alam namin pansit. Naumay na sa ano. Ay, puso ka. Naubos na be. Chico. Ay, kanina dito ka? Hindi po magabili. Wala na. Konti, ibalik mo. Tamba naman yung estudyante. Elementary, wala ding Meron dyan eh. Yung ban, ante, makipag-usap ka mga sa kanila. Ante. Hindi, sabihin mo lang si J Jay ka. Kaya isang kilo. Sa pamamasyal. Guys, magbili tayo ng gabi pang May chicken pastel. Kami sa May pastel pa, di ba? Murang-mura lang. Ay, chicken skin. 40 pesos. Pero Chicken pastel. isang kilo. Ano yan? Salamat kay Ma'am Bill. Magkano Kay yung Ma'am chicken Bilita pastel? at kay Ay, chicken skin. Ben. Dalawa nga po. Maraming salamat po sa inyo. Isa pa may. At nakapasaya Dalawa po sa kanila. Isa pa ako. kay Kuya Magkano po Wilson, yun? Ay, May. Tapos si Berge. Kumusta ka na dyan, Berge? Ay, birthday, kumusta ka na dyan? Jay, magkuha ka ng 30. Tag 30 lang. Thank you po. Sabi, mag-jogging ka naman magsayaw ng TikTok. Binigay mo na? Thank you, Ina. Hindi ba? Hindi magtulo yan. Ito nga ako rin matulog. Kasi bulbuya ka gaya sa loob sa kita. Okay. Shout out no peng, sabi ni Sir Rodelio sa Saglit. Siya naman kay. Ito na lang po. Shout out ante ay. Hello po Sir Rodel Sagi. Ako lang pala din tayo. Ano po ang bakasyon nyo? Ang ganda ng Pagka sa amin Mga Sir Urban yung mga napuntahan teacher, yan, nagbaba kami ni Peng. shout out sa family. Tapos mo na ba? Hello, Johan, iniwan mo na naman ang ama, anak at ama mo. Ano yan? Hindi ko kasi mabasa din. Ama at anak mo. May papuso kasi. Ang iyong, hi John, iniwan mo na ang, Hindi ko po iniwan. Mag-ama mo. mag-ama mo. Pansamantala lang po. Napuntahan ninyo chat out.
Ganun po Shout out. talaga. Shout Dito out yung naman work. sa family Brilio. Wala Ingat kaming po kayo. tagaluto po. Natay, dati tindahan din ah. Hindi kami marunong magluto. Sabi ko magtayo dyan. Ah, ito pala. Hi, Joanne, iniwan mo na. Tapos dito ako nagbasa. Yung karagtang na. Bakto. Yes. Shout out, shout out. Hello guys, watching from Chiba, Japan. Yan. Hello po. Hello. Balik, sabi ko, dito yung stock. Sabi ko gano'n ay dyan, magdiretso sa'yo. Sabi ko, nandito madami. Hello po. Hello. Ano yan? Aloha. Hello guys, watching from Chiba, Japan. Yan, hello po. Kamusta po dyan sa Japan? Parang malamig na. Ma'am, aloha or sir, Makapunta na aloha. bukas. Dito mainit-init na. Pa-summer na. Sinapurad ako sa Kazakhstan ba yun? Yung mag-release daw din. Mura lang ako. Hindi, kung siya yung open, hindi siya And thank you guys sa pag-join sa aming live. Mag-lunch na rin kami. Thank you po. Bye Ingat po. kayo palagi. Bukas po ang upload natin.